12 rehiyon sa bansa kabilang na ang Central Luzon na may malaking produksyon ng baboy ang tinamaan ng African Swine Fever o ASF. At sa halos 2 taon, simula noong unang maitala ang kaso ng ASF sa Pilipinas noong September 2019, ang matagal na hiniling ng mga nasa industriya ng agrikultura sa pamahalaan na pagdeklara ng state of calamity ay nito lamang May 10, 2021 na pirmahan ng Pangulo. Ang Pilipinas ay nasa ilalim ng state of calamity dahil sa South African Swine Fever outbreak. Nilagdaan kahapon May 10 ang proklamasyon number 1143 na nagdedeklara ng nasabing state of calamity sa buong bansa sa loob ng 1 taon unless earlier lifted or extended as circumstances may warrant. Sa punto ng chairperson ng Samang Industriya ng Agrikultura na si Rosendo So, unang dapat ayusin ng Department of Agriculture ay ang programa kung papaano makabawi ang dati ng nalugi. Mula sa isinagawang depopulation noon sa mga alagang baboy na limitado lamang umano sa 20 heads sa kada nag-aalaga ng baboy ang binayaran ng gobyerno. Dapat yung babayaran na mga baboy, hindi lang yung may alaga na 20 heads pababa. Ibig sabihin kung ito is dati kasi alam ko yung Central Luzon maraming hindi nabayaran na 30 heads. Na kasi sa isang inahin sa 2 inahin pwedeng kung manganak yung 2 inahin 10, 10, 20 na yan. Umaasa rin sila sa ilalim ng state of calamity ay mapabibilis ang pagbigay ng ayuda at huwag umano silang gawing parang alkansya o hulugan na walang katiyakan sa makukuhang suporta ng Department of Agriculture. So yun dapat ang direksyon na yung pagbayad cash kagad, no? Kasi dati umabot ng 8 months, 9 months pa. Ngayon dapat mas mabilis na pwedeng ilabas yung pondo kasi state of calamities na mabayaran yung matatamaan ng ASF. Yun ang nakikita natin. Tugon naman dito ni Department of Agriculture Region 3 Director Crispulo Bautista Jr., may inisyal na pondo na 75 million pesos ang kanilang tanggapan. Hindi para bayaran ang mga nalugi noon, kundi para sa programang repopulation ng mga baboy. Mayroon nang nai-release sa amin na 75 million for repopulation. So, hindi rin kami basta-basta makapagbigay ng mga biik sa ating mga backyard racers hanggat hindi nagdi-declare na i-set free yung locality. Hindi nabanggit ni Director Bautista kung ang maximum na 20 heads kada hog racer ay madaragdagan pa sakaling tamaan ng ASF. Sa kasalukuyan ay inihahanda pa umano ang implementing rules and regulation dito sakaling may pagbabago. Sa programa ng repopulation naman ng baboy sa Central Luzon, inusisa namin kung sa kasalukuyang pag-aaral ng DA ay may lokal na pamahalaan ng may inisyatibo na palakasin ang industriya ng pagbababoy. Sagot ni Director Bautista. Wala pa dahil in coordination with yung mga local government units natin, yung mga veterinaryo natin, medyo natatakot pa sila Dito sa Pampanga, sinubukan din kausapin ng CLTV News Team sa telepono si Board Member Attorney June Canlas na siyang pinuno ng Committee on Agriculture sa Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Bagamat na pag-uusapan na umano nila ang state of calamity na idineklara ng Pangulo, pagpupulungan pa lamang umano nila ito para mapaglaanan ng programa ang ilalabas na pondo ng Kapitolyo. Actually, to be candid about it, Papas, isang proclamation ng Presidente. But of course, whether ating proclamation wala, there are always biosecurity measures that we constantly monitor kung implement na lang rin katamong hog racers tamo, especially the ASF, bilihit yung Pampanga Sa ilalim ng Proclamation Number 1143 o ang State of Calamity na idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte, bukod sa pondo mula sa national government,
May go signal na rin ang mga LGUs na gamitin ang kanilang calamity fund para tugunan ang problema sa ASF. Sa higit 2 taon, 3 milyong populasyon ng mga baboy sa buong bansa ang tinamaan ng ASF. Sa kabuang halaga nito ay 100 billion pesos. Isang malaking bagay na nakaapekto sa ekonomiya ng bansa na nag-ambag naman ng malaking inflation rate sa hindi bababa sa 20% inflation sa pagkain ayon sa PSA. Paulo G. Santos, CLTV News.